So welcome back to my YouTube channel. As you can see, gumagawa po tayo ngayon ng sushi sandwich. So, ang ating mga ingredient is mas madali lang po ito kasi nakikita mo lang to sa iyong mga kusina. So, syempre magpiprepare po tayo ng ating luncheon meat. I-fry po natin siya. And then, next ng ating luncheon meat, mayroon po tayo dito sausage. You can use hotdog or anything if you want. Then next naman natin ay yung egg. Ipa-fry po natin ng ating egg. Then syempre after ng ating egg, may mga vegetable po tayo na isasalang. Nasa inyo, pwede kayo bumili ng lettuce kasi wala kami lettuce sa bahay. So, kung anong meron lang po dito, yun na lang ang ginamit ko. So, next natin is yung carrots. Nasa inyo din po kung gusto nyo siya initin. And then, red bell pepper and yellow bell pepper. Para naman maging makulay ang ating sushi sandwich. So, simulan po natin ang ating pag-wrap ng ating sushi sandwich. So, kumuha ako ng clean wrap and yung ating seaweeds fold into 4 and cut into half, and then lagay po natin yung rice and then ilalagay po natin sa magkabilaan po yung 4/4, lagyan po natin isa-isa ng mga ingredient like rice, egg, carrots, and luncheon meat, and just put a little bit bell pepper para maging colorful ang ating sushi sandwich. So, as you can see naman, kaya gumamit ako ng cling wrap, yung pong ating pambabalot sa ating seaweeds and then cut. So, same process lang po sa next na gagawin natin. Ulit-ulit lang, pare-parehas lang. Ayan, then egg, and then again naman, then carrots and sausage. Kahit anong gusto nyo ilagay dyan, bahala na kayo. At meron po ako rin din dito ay tuna. Yung tuna ko naman po is nilagyan ko po siya ng mayonnaise para pa mas masarap ang ating tuna sushi sandwich, diba? Basta ang seaweeds natin ay ikakat lang natin into 4 para ma-fold po siya. So, yung tuna natin, lagyan mo ng mayonnaise kahit konti lang para may malasa lang. Then, that's it. One of my favorite, you know what, is sandwich, the tuna sandwich sushi. So, yung cut ito, look at that, diba? Mas madali siya gawin as easy as kaysa sa yung sushi roll. Yung iniikot-ikot pa, nahihirapan talaga ako actually. Gagawa rin ako this week ng roll kasi gusto ng amo ko yung one mouth eat lang. Ito kasi parang burger to eh. Yung parang sandwich siya talaga na daming bite. So that's all guys. Goodbye!